champion themselves. Hello, congratulations to Execration. Hello, Mara. Hello. Pilipinas, kilala namin ang inyong kampiyon para sa 2021 MSC at Asia. Congratulations! Tayo ng mga taga Indonesia. Hi, magandang hello. Hi. Hello. Hi. Guys, amazing work. You know, everyone in the studio, everyone is so happy for you guys for Execration. Like everyone here in the studio in Jakarta, we are cheering for you and we are so happy that you finally get the crown that you guys have been working so hard. How do you feel finally getting that sweet revenge to Blacklist International? Hello. We were so happy because especially when we won against EBOS first champ, we didn't expect that we we didn't expect that we go this far, but we just trust each other and finally we made it to the champion. Let's go! All right, guys, you know what, Execration, we want to know how to be so strong just like you guys. I mean, you guys are improving in such a rate that is so amazing. I mean, the Execration we know from MPLPH and the Execration we see at MSC, totally different level. What is the secret, guys? How to be like you guys? I think because we play every single game, and I think that's the power that we have. We have the God at our backs. That's why we get the champion. Yes, well deserved champion, guys. All right, any other players want to add up? Do be shy. You are the champion. Be proud. Lakat matata. Lakat matata. Ay, Mr. Sabina. Mensahe. Thank you for all the fans and thank you for Execration family to support us and Execration fans. This is all for you and we are the champions. Okay, congratulations once again. And guys, we haven't announced our MVP for MSC 2021. So we'll be announcing who among you guys will get the most valuable player. So the final MVP is KELRA! Congratulations, KELRA! Say something, KELRA. You are the MVP for MSC. Okay, that was short. Only thank you. Say something more. Thank you, po. Thank you. Thank you, Indo. Thank you, Indo. Okay. Thank you. All right. So for. Ay, patagalog. Ang hirap mag-English. All right, for KELRA and Execration. Thank you for all the fans. Ay, ang hirap ang English pa. Yes, yes, go on. Pwede po ba Tagalog? Yeah. Yes, yes, it's okay. Thank you po sa lahat na sumusuporta sa Excel sa walang sawang sumuporta sa amin. And patanayan na namin sa inyo na malakas talaga kami. Okay, congratulations once again. KELRA was saying thank you to all the supporters of Execration for believing in them, and they were finally able to prove that they are really strong, and now they are the champions! Woo! They are the champions, and yes, you are the strongest team here in Southeast Asia. Guys, what's next for you guys? What's next for Execration? You guys are now the champion for MSC 2021. What's your next target? Next target, Billy. Billy. Next target, now. Next plan. Next goal. Our next plan, maybe we go on vacation and drink some water. All right.
All right. And thank you for all the fans out there and mabuhay tayo mga Pilipino! Okay, all right, guys, you know what? You guys are the champion. We really want to celebrate it together with you guys, but you know, there are still other ways in which we can celebrate together. So, guys, we want you to shout, to scream your loudest. We are the champion! In the count of three, okay? One, two, three. We are the champions! Ladies and gentlemen, Execration, your champion for Mobile Legends Battle Championship of 2021! Woo! Woo, that was amazing! I mean, it was so inspiring seeing them play. They are young players, so promising, yeah. But they show so much professionalism. Thank you so much! All right. Thank you. Lagi lagi. Yeah. Grabe, oh, di ba? Pati sila sinasabi nila na yung nakita nilang Execration nung season 7 kumpara sa ngayon, napabilib sila dahil sobrang laki ng improvement nyo. Ano mo tatanungin ko dito? Si Coach Macbeth. Coach, nag-iba talaga kayo ng anyo. Ibang klaseng ipinakita nyo. Yes, hindi nyo nakuha yung kampeonato ng season 7, pero napatunayan nyo na kayo ang hari sa buong Southeast Asia. Ano yung nagbago? Nung MPL season 7, medyo nahirapan kami sa meta kasi meta ng Blacklist. Pero nung ngayon, naisip ko na baguhin lahat ng playstyle namin na gayahin yung hero nila pero in a different way na ano, na naggumagamit kami ng assassin pero sila hindi gumagamit. Kaya nadalian rin ako medyo sa drop kasi hindi sila nag-assassin. Hindi sila nag-assassin, puro marksman lang sila kaya alam ko agad yung pipick ko. Kaya ano lang, parang kinuha wala yung mga comfort nila, parang ganoon. Si Billy naman. Billy, alam mo, matagal nang sinasabi yung hashtag give Billy a trophy. Ngayon, give trophy a Billy. Sa amin, sobrang saya namin talaga kanina nung nag-champion kami. Hanggang ngayon, di ako makapanawala na nag-champion kami. Sabi, kinakabahan kami sa likod gamdaw ni Pakbet. Sobrang saya namin talaga. Kasi sobrang tagal ng panahon. Balik ka rin pa last na natin, champion natin. MPC pa, di ba? MPC pa yung last champion namin like sa Mobile Legends din, pero hindi pa kami nag-champion sa MPL. Siguro pang MEC talaga kami international. Oh, anong mas matamis? Matamis. Oh, syempre! Congratulations! Kiel, nagsabi ka nung na-interview kita nung season 7 playoffs, sabi mo, hindi ka makakapunta doon sa debut ng girlfriend mo. Ngayon, was it all worth it? Ngayon, may trophy ka na, may singsing ka na. Sabi nga sa'yo, The King, eh, ikaw na talaga ang hari! Siguro, sobrang saya ko kasi talagang ano yun, siya yung naging lakas ko talaga na patunayan na na kahit ako yung parang sinasabi nilang pinakamay ng funnel sa Pilipinas pero sa Southeast Asia, ako yung pinakamalakas. Okay, na-miss out mo yung debut ng girlfriend mo. Nakikita ko yung mga posts mo, talagang sobrang mahal mo siya. Anong mensahe mo sa kanya ngayon? Ngayon kasi you're gonna bring home the trophy. Anong mensahe mo sa kanya? Huwag mo ako iwan. Hindi ka nga naiiwan. Renjo, grabe, okay. Kailangan ko lang i-point out yung nangyari nung game 3. Okay? Hinahabol ka na ng dinosaur and all. Ipinaglaban mo yun. May napatay ka ba doon? Kinabahan ka ba doon sa game 3 na yun? Bali dun sa game 3 na yun, ha, di naman ako kinakabahan kasi confidence naman ako na kaya namin panalo yung game. Tsaka yung napatay ko kung sino man napatay ko dun. Instinct ko po yun, ha, instinct na lang, ha, bali di ko na po naisip yun. Instinct na lang po talaga. Pero eto, syempre nakatapat yun na yung Blacklist International. Sila yung nagwagi yung kampinato ng season 7. Coming in to the grand finals dito sa MSC 2021, yun sa totoo lang, ha, kinabahan ba kayo dahil Blacklist ulit ang nakatapat nyo? Bali, ngayong laban namin ngayon sa Blacklist, ang MSC. Bali, di na po kami kabado kasi mas prepared kami ngayon kesa nung MPL. Kasi nung MPL, naubusan talaga kami kaya na-reverse sweep kami. Ngayon, prepared na prepared kami, alam ni Coach Pakbet yan.
Chuck Mamba, congratulations. Yes! Okay, di ba nga sinasabi ko na ikaw ang best tank? Sabi mo, well, hindi mo pa nakukuha yung championship, so hindi mo paramdam yon. Ngayon, ramdam mo na ba na ikaw ang pinakamalupit na tank sa buong Southeast Asia? Hindi pa rin eh. Bakit? Bakit naman? Ang humble mo talaga. Hindi, may words pa eh. May? Words. Ah, MC lang ba? Pero ito, pero Southeast Asia tayo. Hindi sa world. Edi ako na. Para napilitan eh. Ano? Para so, ngayon naniniwala ka na ikaw yung pinakamalupit. Bakit ba sobrang galing mo? Ano bang meron sa isang Chuck Mamba? Wala, puro chamba lang ako, guys. Oy, hindi ka Chuck Chamba. Chuck Mamba ka. Ito, ang dami talagang, ang daming nagtatanong, bakit nga ba tumaas yung kumpiyansa mo? Dahil sa'yo. Yay! Lala! Sino nagsabing mahihain to? Naging mahihain ba talaga to ever? Parang hindi ako naniniwala. Okay, Chuck Mamba, anong mensahe mo sa lahat ng ating mga manonood na gusto maging katulad mo? Ayan, shoutout sa inyo, guys. Ay, ano ba? Shoutout ba? Anong gusto mo sabihin sa kanila? Kasi gusto nilang maging katulad mo. Ikaw yung pinakamalupit na tank sa buong Southeast Asia. Eh. Pagbutihin niyo yung pag-aaral. Ay, pagbutihin niyo yung ano niyo, guys. Paglalaro niyo, tapos nag-practice kayo lagi. Ayan, Chuck Mamba! Hey, at any point ba in this matchup na sa buong linggo natin, ramdam niyo na ba na, uy, kami talaga yung mananalo? Lang. Nung bumagsak kami ng lower bracket, parang ramdam na namin eh. Kasi yun yung training ground namin eh, yung lower bracket eh. Before kasi kami lumaban sa ABOS, wala kaming scrim. Kaya, no, di ba, nung bago kami lumaban, yung kahapo, kagabi, wala kaming scrim nun. Bale, nung bumagsak kami nung lower bracket, everyday na kami may game, kaya ano na kami, kampante na kami. Pero ito, Max, ano ba sa lower bracket na parang kasi parehas yung daan nyo nung season 7, except syempre kayo naging kampiyon. Ano bang meron sa lower bracket na parang pag nandun kayo, ibang klase yung pinapakita nyo at talagang alert, awake, and full mode on? Siguro ano, mas sanay kami lumaro ng ano, ng may pressure. Yun din yung nakikita ko sa team eh. Once na nandun na kami sa time na pwede kaming malaglag, parang mas doon kami lumalakas, tsaka nagiging confident kami sa mga galaw namin na hindi kami kinakabahan, parang relax lang. Tsaka yun nga, yung everyday may games, mas maraming games, mas nababata kami. Ayun, eto naman, the MVP of Southeast Asia, KELRA! Hey, okay. Anong age mo ulit? 16 po, 16. 16 years old! Ang dami mo nang napatunayan. Anong pakiramdam nun? Sobrang sarap po kasi, ay sobrang saya po kasi. Masarap naman masarap talaga. Tama naman. Sobrang saya po kasi po, hindi ko naman po in-expect nun na makakarating po ako dito. Kasi po, pangarap ko po talaga maging pro player. Ngayon, ikaw ang MVP, 16 years old ka pa lang. Ano na ang next na aim mo, yung minamata mo? M3 po in MPL Season 8. Wow! M3 at Season 8! Na-expect mo ba ikaw yung MVP? Po. Na-expect mo na ikaw yung magiging MVP? Hindi po. Kala ko po si Chuck, no? Uy! Oh, bakit naman? Bakit akala mo si Chuck, no? Binubuhat niya po ako lagi. Ah! Magaling naman talaga magbuhat! Ang isang Chuck Mamba! Alam ba to ng mga magulang mo? Opo, lagi po silang nanonood sa mga laban ko. Suportado sila simula nung pumasok ka? Opo, suportado po sila. Uy, shoutout mo naman sila kasi syempre tayo yung magulang. Shoutout po sa lahat. Yes, of course! Shoutout, unang-una sa lahat, shoutout sa magulang ko na sumuporta sa akin. Maraming salamat sa suporta, papa and mama. Tsaka po shoutout sa girlfriend ko na napakaganda. Kay Aya, mahal na mahal kita. Stay strong sa atin. Tsaka, shoutout din sa Blacklist, ang lakas nyo pa rin. Nice game. PH lang malakas! Nice! Ikaw, anong gusto mong mensahe? Pasa natin yung mic natin kung meron kayong gustong i-shout out. Ikaw? Shout out pala sa family ko. Sino? Ayan. Yan. Shout out din sa family ko na todo sa boto sa akin. Tsaka sa Execration family. Bago tayo pumunta. Oh, sige, go ahead. Shout out din sa family ko. Ako din.
And shoutout din sa family ko, pati shoutout kina Boss Arvin, kina Maki, kina Kimo, dito sa bootcamp namin sa Execration family, guys. Shoutout sa inyo. Give trophy a Billy! Ito, gusto ko lang i-point out, itong si KelVJ, natutunan ko na tinutulungan talaga niya ang kanyang pamilya. In fact, siya yung nagpapaaral sa kanyang ate. Good job! Napaka-responsable mo. Anong gusto mong sabihin sa ate mo, sa pamilya mo, Kel? Shoutout sa ate ko tsaka kay mami na hindi na ano na sinusuportahan ako na kahit sobrang busy nila, pag kinol ko sila, pag kailangan ko sila, nandiyan sila lagi. Kahit sobrang mga 3 a.m. ganun, kukol ko sila. And din shoutout din sa bebe ko. Yun. Coach Pakbet! And shoutout sa asawa ko si Dean tsaka sa baby ko si Tyra. Yan, shoutout din sa lahat ng ano, Execration family, pati yung mga fans yan, na wala sa akong sumuporta sa amin. Nung simula since day one, yun. Salamat, thank you. Thank you. Ano naman mensahe nyo sa Blacklist? Mensahe sa Blacklist International? Mensahe sa Blacklist yun, maraming salamat sa magandang laban. Tsaka, ano, tsaka ang ganda ng meta nyo. Oo, di ba? Ikaw. Billy? And nice game din pala sa Blacklist, sobrang sarap talaga nilang kalaban. Nung after talaga nung MPL, sila din talaga yung naka-scream namin. Kumbaga, yung mabapalita lang din talaga yung ano namin, yung laruan. Kaya, yun, siguro yun yung naging advantage namin sa kanila. So yun guys, nice game sa Blacklist. Sobrang, yun sa Blacklist guys, yung meta nila, sobrang hirap talaga labanan yung meta nila. Kumbaga, naka-recover lang kami nung nakaka-scream na namin sila. Sobrang solid din sa Blacklist. Nice game. Wise. Pilipinas, sabay-sabay tayong mag-ingay. Ito ang inyong kampiyon para sa MSC 2021 Execration!